Girl, I'm looking at a face I don't. Ayun si Jan, oh. So, nasa shirts pa lang tayo. Habang ginawa kami ni Jan, so, tinulungan ko. We are the boat. We're not in the boat. We are fishing. No, we're not fishing. Good morning, guys. It's Sunday, September 13th. Dito tayo sa boat run. Kasi ngayon na maglo-load yung ngayon na ilo-load yung bus. Si Jan. Si Tommy. Ayan na yung mga pots. Wala pa yung boat. Wala pa naglo-load dito. So next na sila Jan. Hey! See, told you. And si Sakamaya, may pupuntan siya birthday. Kaya ayan. Yeah, it's cold. Oh my God. See, I told you, Baba, it's freezing. Hindi enough itong suot ko. Hindi nila ko ito. Malamig. Ayan na yung mga pots. Meron pa dun sa shed. Pero yeah, meron nang nauna dito. Aya, si Kuya. Sumama siya sa daddy niya. Dito tayo sa loob ng car ni Jan kasi sobrang lamig ng hangin. Pero yung mga bata parang wala lang sa kanila. And, ayan, maraming nagsisidatingan ng mga sasakyan na may mga pots. Kasi maglo-load na rin sila. Oh. Ayan, oh. Busy ngayon dito. And yung mga bata, ayan. Si Holly, sinabihan ko siya na wag kasi baka maano siya dyan. Hindi niya pa kaya. Oh, tingnan mo. Ayaw niya talaga makinig sa akin. Makikinig yan sa akin. Pag siya tumba na dyan. Ando na si Sak. Ang layo na ni Sak. Oh. Yan si Sak. Kanina pa siya pa ganyan-ganyan. Ayun na si Jan. Hoy, Papa, we're not going with Daddy. We're gonna stay in the car. Come on. Holly, we're not going. We're gonna wait for Daddy here. Ayan. Si Jan, kunin niya yung boat. Isasama niya si Kuya. Andun na sila, oh. Yeah, they're just gonna get the big boat. Ayan na yung boat. Zach, come here. Ayan si Bryce. Come on here, Papa. Mommy. Tulungan dito, guys. Andun yung boat nila. Naglo-load din sila ng pot.
You wait for daddy. Just go, Zachary, you scared me. Wait. Oh my gosh. Don't touch anything there, huh? No. See ya. Yeah, last time. Come on, Filipino. Say hi. Hi. Surprise, family. Yeah, Bryce is back to my vlog. Go help Zach. Nanginginig yung kamay ko. Zach, can you... Binibiro niya si Bryce kasi kanina pa hawak yung pots, nilalampasan lang siya ni Jan, yung kinukuha yung mga pots yung sa dalawa lang, kay Bryce iniiwan niya. Ay, hindi niya kinukuha. Trailer. Yung kanya naman, ilalagay dito. Ay, stop. Next, si Tommy magluluto yung chicken sa shanty daddy. Ha? Alis ka dyan! Holy! Alis dyan! I don't know. Yeah, may party kasi siya pupunta. 11, we're leaving 11. No? Alis na dyan. No, stop it, Zach. Stop. 11. 30 minutes! Half an hour! Excited na siya. Be my car. And my 60 kilos daw per pot. Bigat ha. Para ka na rin nag-exercise. Nag-lift. Tingnan ko kung maiangat ko siya. Ah, hindi ko kaya siyang maiangat. Ah! Goodness, suffering. Tapos na. And nandito na sila Tommy. Ayan sila Tommy. Oh. Yung white car. Careful, Papa, ha? Don't fall. Sag. Ayan. Last na to. Sag! Alis ka dyan. Pag ikaw nalagyan ng pot jump. Ha, look at Zachary. Sak, usap. Hi, John. Hello.
Ito to, ang kulit nito. Pag ikaw nahulog dito, hindi ka makakapunta sa party mo. Yan, just be careful. Ha, Korea, alis ka na dyan, Sak. Sak. That's right. Ikaw nahulugan ng pahal. Sak, come on here now. Sak! Naiinis ako. Kulit. Ha? No, we're not going. You're not listening to me. Oh my God, Sakari! Lagi niya pa. Ano? I know you do. Just wait. It's not time yet. I'm not sure what time now. It's in the car. Hi. Dito ka na. Stop it, Papa. Sila. Baba, where's Moshi? Ayan yung phone niya. Let me see your phone, Baba. Ayan yung phone niya. Daming kids. Look at them, Baba. They're riding their scooter, Baba. See you, ya. Sama si Kuya. See, just be careful. I know. Sumasayaw ka kasi. I said yes. Ang kulit nito kanina pa to. No, no, no. You're not wearing shorts. Or you're not going to the party. Pero ano pa? September 15 pa sila mag-start. Right. When you gonna start September 15? Yeah. Oops. Alis niya, Papa. Bye, Daddy. Bye, Daddy. Good luck. Yeah, it's only 10. Okay. What we gonna get? Okay. See ya, yeah. Thank you, guys. Thank you. Thanks, Bryce. Thank you. Yep. Say see ya. See ya. Okay. We're just gonna wait for Daddy and then we're leaving. What am I doing? They're just gonna put the boat there and then they're gonna come back. Okay, come on. Huh? Alright, come on. Daddy! Dito na sila. And do you have cash? Nah. I don't have cash, hon. Yeah, when you go get your car, just get some money out. Okay. Alright, see ya. See ya, I'll hon. Staying with you? Yeah. You Okay. better get going. Okay. Keep it on. See ya, yeah. Shut up! Whatever, Holly.
Hi, Daddy. See ya. Alright, see ya. Right, I better get up there, bud. Yeah. Valley Lake. Very light. Okay. Dito tayo sa shop. Nasaan na si Sa? Kumuha siya ng card eh. Ayun doon na sila. Hi. What's that? Okay. Come on. Let me see your card. Where's Fizz. Okay. Ito yung card. And kuha tayo ng cash. Hi. Huh? my friends are not here yet. Come on. My friends are Dito na kami sa venue kung saan yung party na attendan ni Zach. Come on. Ito yung sa Valley Lake, guys. Valley Lake. Nakapunta na kayo dito. Okay. Come on, come on. Don't. Ayan yung kanyang regalo. Nasa card. Can I go on the slide? No, we're not, Baba. We're just gonna drop off Kuya Zach. What? No. Hanapin lang namin. Nahanap niya na sa Sia. Enjoy the party. Say see ya to Kuya Zach. See ya. Doon na si Zach. Okay, you wanna go swing? Mag-swing daw muna siya. See ya, Zach! Pa-swingin ko muna to si Holly dito. Tingnan niyo si Zach. Ayun si Zach. Tinataas niya yung paa niya. Kanina. Okay, you're done? Come on. Tingnan mo, marami kang ano yung kinain ni Zach. Parang ano siya, parang pulbos. Come on. Yung lollies ba? Hurry up, come on, Baba. Let's go. Ayan si Zach. Hindi ka narinig na. See ya, Zach! Wow. Oh, careful. Say see ya, Kuya Zach. Zach, see ya daw. Busy na siya. Okay, come on, Baba. Alis na tayo. Gusto sana ni Holly magstay. Kaso malamig. So, punta na lang kami kila Tin. Nakita nyo na yun sa vlog. Si Christina ba? Dito kasi, pag may mga party ang mga bata, yung invited lang talaga yung ida-drop off mo. Tapos, babalikan nyo na lang siya kung anong oras yung pick up. Halimbawa ngayon, 11:30 to 2 o'clock. So, mamayang alas 2, pick upin natin si Zach. Hindi tulad sa atin, pag may party, may nagbigay na invitation, buong pamilya, pwedeng sumama. Dito, hindi pwede. Yung anak lang talaga, kung nakalagay, si Zach lang, si Kuya TJ hindi, kasi wala naman siya doon sa invitation. So, alis na tayo. And yung theme ng ano nila, ng party, parang si Elsa, Frozen, kasi nakita ni Hall may naka-costume yung mama na Elsa, tapos yung Lola. Anna? Was Anna, Baba? That was Anna and Elsa, right? Nakita niyo. Sabi, Mommy, Frozen! Anna and Elsa. Sabi ko, oh, ba't ka pinatay? Ayan, sandali, pakita ko sa inyo. Ayan. Ayan, naka-ano siya. Naka-costume siya. Yung Lola yan, oh. Si Lola pala yung naka-Elsa. Yung mama niya, Anna, yung costume. Kanina, maganda yung costume niya, guys. So, ayan na yung mga cakes. Oh, ang daming cakes. O, diba? Kasi hindi tayo makakatikim nun. Okay, let's go ba? Pinatay ko na naman yung car. Okay, alis na tayo. Dito na kami, guys. Ang ingay. To my covers, where they sink one by one. Yeah, I watch them disappear to nothing. Disposable as chewing gum. There are deal breakers where I come from. My family don't suffer, fools glad they know. Do we kiss and lie in bed to fill awkward silences? Do we feel emptiness afterwards? Cause I want something deeper. If I'ma find a keeper. Guys, nagluto siya ng adobo. Yummy! Kain muna kami, guys. Hindi pala siya adobo. Akala ko adobo. Paksiw pala siya. Ayan. Tapos may pansit. May itlog. Tapos may bagoong. Ano daw to eh? Tira daw to kahapon. Kasi may pa. Anong ginawa mo kahapon? Ito kasing friend ko. Ano to eh? Makawang gawa. Ba't di mo ako tinex?
Kailan? Ba't di mo ko tinex? Nasa bahay lang naman ako. Sila Arnie kasi nag-organize. Ah, sila Arnie pala nag-organize. Nag-fundraising na naman siya. Siya na talaga. And, you're hungry, Baba? You want to eat na? Okay na yan, bilis. Kasi Makatawa siya. Tapos na kami kumain. Wala siyang gas, so walang heater daw yung bahay niya, pero meron siyang dito lang sa kwarto. Kaya dito kami sa kwarto. Kaya kung patapos natin kumain, matutulog na kami. And dinala ko yung laptop ko kasi ipapublic ko yung vlog for today. So, ayan. Ayan si Holly. Baba! It's warm here. Stay inside here, Baba. Guys, kain tayo ng peanuts. Ito yung happy. Masarap siya kasi marami siyang garlic. Oh. And, napublic ko na yung vlog ko for today. And, itong kaibigan ko, ang tagal ko siyang hindi nakita. Busy din siya, oh. Hindi kami nag-uusap. Dito nga kami pareho. Alis kayo mamaya. Saan tayo punta? ice cream. Mag-ice cream daw kami. Libre mo ako. Kasi matagal tayo nagkita. Hindi nagkita. Ang lamig, mag-ice cream daw kami. Pag sinundo ko si Sak, mag-ice cream kami. Alas 2 ko pa susundin si Sak. Anong oras na, babe? 1 o'clock pa. Anong oras na? Mag-1. 1:30 alis tayo, ha? Dito tayo sa backyard ni Tin. Ang dami niyang lemon, guys. Tingnan niyo. Ang mahal kayo ng lemon sa Coles. Ayan, oh. Kuha tayo ng lemons. Diba? Ang dami, oh. Yes, madam. Saan ka? Lahat naman to hinog na, diba? Wow! Change outfit ang aking friend. Nasaan yung lime mo? Yun yung lime. Wala na ikaw na, spring onions? Ano to, Tin? Ano to? Sana ano na lang to, igot. Alam niyo bang igot, guys? Ayan yung kanyang ano. Ano tong iba dito? May sibuyas ka, Tin? O tinapon mo lang yung sibuyas mo dito? Tinapon ko lang kasi Ayan o, may mga na may tubo na. Eto, ano to? Ano to? Ano yan? Wala lang? Ito? Ano mga yan? Ayan o. Potato. Talaga nagtanim ka ng potato. Ayan mga potato. Ayan, diba? Kunin natin lahat ng lemons yan dito. Joke. Ang dami, tingnan nyo guys. Oh. Ayan, kalbuhin ko to. Wow! Nag-diet. Pan-diet. Ang lalaki. Ay, sayang naman Maglimonada tayo din. Ayan guys, oh. Ay, ang daming lemons. Sawa ka dito. Doon sa Coles maliliit. Ang mahal. Tinanim mo ba to? Nandito na to. Maliit pa yan. Andito na yan. Pero ako ang nag-alaga niyan. Okay. Alaga with love. Wow. Sige, pitas muna tayo dito guys. Ayan, basta ang dami niya, oh. Ayan, dami-dami, oh. Hanggang dun sa taas. Dito sa baba, marami na rin na nahulog. Ayun, oh. Mga nahulog, oh. Sige, pitas muna ako. So, ayan yung lemons na napitas natin dito. Pero ang dami pa, as in, ang dami-dami pa. Parang hindi nabawasan, oh. Ayan. Ang dami. Tara, alis na tayo. Sundin na natin si Zach. Ayan, sino yun? Sumama. Kasi mag-ice cream kami after dito. Hi, Zach! Oh, how are you? How's the party? Okay, say bye-bye now. Come on. I have a surprise for you. What is it? Look over there. Yeah, parang mga binata. We're gonna have ice cream. Come on. Ice cream. Yeah, okay, let's go. Ang lamig, mag-ice cream tayo. I love you. Pangalawa niya yung sinabi kasi may lolly bag si... That's right. No, she loves you. How's the party? Cake. Why? I didn't feel like the cake. I had too much lollies. I had two of these. Okay. Did you have fun? Yeah. Okay, let's go. We're gonna have ice cream. Friend. Yeah, car. Okay, later you show it to me. Let's Here, go. look. What's that? Tell them what's that. I don't know.
Oh, It's green. Okay. Dito na tayo guys sa Badnox. Ayun. Si Sasha kasi di na una siya si Holly. Wow, bago na to ah. Dati plastic, di ba? Wow. Ay, bago na nga. Sanitizer. May piste ako. Ay, oo. Grabe. Iba na yung setup dito, guys. Naalala nyo? Dati dito lang, oh. Dito. Ngayon, may paganito na sila, oh. First time natin pumunta dito na ganito na yung setup nila. Andun yung ice cream. Dati dito yung ice cream. Come on, ice cream first. Come on. Come on, hoy. Dami sila nakikita ng mga ano, oh. No, you get Ice- the lollies. Ice cream first. Come on. Ice cream first. Okay, later. Ice cream first. Dito yung mga ice cream. Mommy, I want a rainbow one. Rainbow, Manners? Okay. What do you want? Oh, there's bubble gum. Okay. How about you, Dion? I want 2 slices. In a cup. In a cup. Yeah. How about you, Dion? Bubble gum and mint. What would you like for Rainbow again. rainbow? Rainbow. Okay, ikaw. Macadamia at saka yung Ayun, may ram macadamia. Ram and raisin. Thank you. Ayun, may watermelon sila. ay watermelon. Mm-mm. And mint. Ah, Oh, yeah. that's what. Thank you. Here's Zach. Welcome. So, kumuha pa sila ng... Para magbayad. Talaga, kumuha pa talaga sila ng ano eh. Yeah, and... Lolis, you have lots of lollies. You see, Ate was Oh, si ate, may pahabol. May pahabol siya. Is this yours? Oh, yeah. So, ayan, meron akong mango, tapos Irish cream, tapos sa kanya, macadamia and toffee. Dalawang flavor. Yeah, we're gonna eat here. Ang cute ng ano nila, oh. Pastel yung setup dito sa labas. Diba? Lamig. Ice cream pa tayo dito. Lamig. Sa car na lang namin to kakainin. Kasi yung lamig dito. Baba, don't forget your ice cream. Mommy, we get it. bring your ice cream. Hold your ice cream, please. Yeah, bring. What? No way, Sak. Oh wait, or is Hindi yan mura. $28 kaya ang binayaran natin dito, Baba. Tapos, i-check niyo na raw sa ano, sa bin. Kasi sobrang lamig. Come on. Give it to Kuya TJ. Kasi ang lamig. Put in the fridge. No, it's gonna melt. Oh, wait. Fridge? Yes, it's gonna melt. Not unless in the freezer. Guys, dito pala kami sa bahay and may sumama and may nangaalbor. May nangaalbor dito, guys, oh. airboard dito? Ayan, oh. Nakita niya lang, ayan, gusto niya uminom, may magdadrive siya. Hindi na lang ito kasi parang malakas to. O, pag ano, next time na lang, pag dito ka matulog. 4.5 lang ata to. Ayan, isa lang. Okay lang, isa. At saka mamaya ka pa naman uuwi. Ay, eh. Ito lang. Ayan, guys, ayaw niya nang hubarin yan, guys. Ito lang. Ah, sige, inom daw siya. Iyan lang. Sumama siya kasi may, ano yung hinihingi mo dito? Ano talaga yung pakay mo dito? Bakit ka sumama sa bahay? Isda. Isda. Kuha siya ng Kung saan yung isda? Baka makalimutan ko, buing ka. Di ba hiningi ko lang sa kanya lemon? Pina-ice cream ko na siya. Tapos sumabay dito sa bahay ng albor. Ayaw niya nang hubarin. Ayan na siya. Okay lang yan, Tin. Sure ka? Mamaya ka pa na uwi. Isa lang, uy. Pang ano lang, pang... Hindi naman kasi ito iniinom dito eh. Inahalo ko to sa pagkain. Kaya kung malasing ka sa mga pagkain, kala mo na may magti-take away kami. Dito siya magdi-dinner. Yes. Cheers! Ang tagal natin nilang kita, di ba? Last natin kita, festival. Nagpapahangin siya, guys, kasi naiinitan na siya sa aming heater. And ayaw niyang hubarin yung... Ba't ayaw mo hubarin yung jacket na yan? Iwan pa lang, hindi ko makuha. Ayaw niya mag-ubad ng jacket. Sabi ko, hubarin niya ang jacket. Ayaw niya. Hinihintay lang namin si Jan. Nag-order na siya ng dinner namin. Yung mga bata doon. Come on! Iniinitan siya. Nakita yun. lunch box. Ayan, oh. Hindi ko pa nabuksan. Ayan, oh. Tawas ako na
tawa. Pati siya kasi, yung jacket guys, tinali niya talaga sa hips niya, oh. Ayaw niya talagang iiwan. Ilagay mo dyan, ihang mo. Promise. Hindi, ipaalala ko sa'yo. Init na siya. Ay, naubos niya na yung beer. And ito yung yung lunch box na nandun sa yung hindi ko pa binubuksan. 3 kasi ito, tig-isa sila, Sak, tsaka si Holly din. And ito gusto niyang i-try. Kaya sa kanya na yan. Marami na siya dito na dinggoy. Di ba lemon lang yung kinuha ko sa bahay niya? Ang dami niya kinukuha dito sa grocery. Kukuha ko siya. Mag-grocery daw siya. Fish. Oo, mag-grocery daw siya dun sa aking mini grocery. Wala na dun, inalis ko na eh. Kunti na lang naitira dun, nasa plastic. Mamaya, mag-grocery daw siya doon. Hoy, tilano yung braso mo? Saan? Di ba? Hindi na. Siguro kanina to. Saan? Saan ka pumunta? Ay, siguro may kakalmutan ka. Siguro nagkalmutan kayo. Hidit mo yan. Ay! Hi guys. Ayan na siya. Dami mong dalaw. Yay! Dinner time. Kumain kaming orange. Bango-bango. Garlic bread. Oh my God, look at the garlic bread. Ay, Holly, no. Wash your hands. Wow. Parmigiana. Why have you got salad in there? Some palmy. So, ayan, chicken parmy. What salad? That was for me, but this here's for you. Salad. There's not much. Look, it's Not much salad. And, yeah, beef. Tita Christine, and then that one, chicken. And what's yours, Ann? Ano sa kanya? Steak. That's yours, Pedro. Yeah. And there's, but you have to give some For Holly. Where's the fish and chips? fish. Where's my steak? Where's your steak, hon? Lucky I was going to go. Ayan, ram. Wait, With, what's that? With, doors. well done. What? Well done. Well done. Well That's a bit done. heavy. And this is kay Dion. Right, get some plates for the... Okay. Kain muna kami, guys. Ayan yung garlic. Well, this, Cheese garlic. Meron. Baba, get the plate from Tita Christine. Ang daming garlic bread namin. Ayan, 4 na ganito. So, kain muna kami, guys. Ayan yung well done. No gravy. Ayan, well done kay Jan. Kain muna tayo. Tara. Uwi na siya. Punta kami sa... Punta kami sa isang shed. Kuha tayo ng isda. Ay, kuha ka ng ng bag. Ay, umuulan. Gabi na. Anong oras natin? 7:30. 7:30. 7:30. Oo, watch out ka, may kahoy dyan. Baka may ako dyan. Hello ka. Turn it on. Okay. So, ayan, tuna. Walang yung nasa ilalim. So, laman yan. Sige na, sa'yo na yan. May plastic talaga siya. Okay? Wala na? O, good. Kompleto ka na. Kompleto. Nakapag-grocery ka na? Yeah. Nakapag-grocery na siya, guys. Doon sa mini grocery ko. Come on. Uy, yung light. Tama. Nawala siya. Saan kaya ito pupunta? Nawala siya. Sa ibang daanan siya pupunta. Dapat ibaliktad nga ang damit. Damit. Di mo naman yung damit. Okay. Guys, ayan. Nakapag-grocery na siya. Yung ko beef ko, yung leftover ko. Okay. We're gonna close the vlog, guys. Okay, siya daw mag-close. Okay, close the vlog. Please like. Please like and subscribe, please. And Thank you. thank you so much for watching us. Yes. See ya. See ya, guys. Good night.
Uy, dito ka na daan. Saan naman to na daan? Cake, kubuing. This is Santa. Stop here. Santa, can you please stop here? We've been really, really good all year. We've got milk and cookies, your favourite treat. They're sitting ready for you to eat. Guys, did you like the story? Did you, Holly? Yeah! Did you do that? Yeah.